Hi everyone, good morning. So ayan, bago po ang overlay natin dito sa laro ko ng Animal Crossing. Okay. So, ayan, mag-visit tayo sa mga Treasure Island ngayong Monday, 8:45 p.m. February 22. Okay, Isabel, come on. So, click the thumbs up button to po yung aking overlay sa OBS. Ginawa ko to kagabi. Tapos, wala pa rin akong na. Wala pa rin akong charot. Anong mga nakuha ko dito? Wait. Yeah. Active because miles. Sa miles. Okay. Gets. Ba't nga ba ako nakaubad? Ready for travel yata ako kagabi. Kaya siguro ganon. Eugene. Okay, whatever Eugene. Okay, whatever Eugene. Okay. Teka, let me just place item. Lahat. Tapos dito. Bagal no? Sorry. Ano ba, hindi pa rin kasha? Okay. Dahil dyan, ang bongga natin. Pero, pati pala yung mag-travel ako ng nakaganyan, nakaubad. Hehehe. Okay lang. Treasure Island naman ang anahin ko. Wait. Ito, yung one. Ano ba? Magpaano na kayo? Okay, let's go! Right now, puntahan natin si Epic Delta. Naka-live siya ngayon. Nakagin niya mag-live mga 50 minutes ago. 1 hour ago, mga ganyan. Okay, na mag-live. Ang inaabang ko si Jebok kasi 9 AM ang live niya. So, for the meantime, puntahan muna natin si... Ano ba? Hoy! Parang naligaw ako sa sa own island ko ha. Hindi ko alam yung daanan. Yes, I'm on a rush. Ano kaya kukunin ko naman na bago? I wonder what. Wala akong nasa mind. Kasi, isda ulit. Isda ulit. Ay, nag-local play. Online play. Ay, okay pa ba? Or, ano ba? Ano ba? Tagal.
Hindi nga. Tingnan lang natin kung tapos na yata yung stream ni Epic Delta. Punta tayo kay Jebok. Waiting. Tagal. Dodo code, of course. Yeah. Ang tagal na. Oh. Interference. Kasi may moving right now. So I might just go to the other island. Grabe ang paperwork dito sa ano sa airlines. Kaya. Ayan, okay. So, we're connecting. Siguro nagtataka kayo, sino itong mga characters na nandyan? Dito, ayan, sila. Yung nasa kanan ko, nakamukha ako na may mga bombs, sa pokeballs. Ako yan. Okay. Character ko yan sa Gacha Life. Okay, tapos, yung iba, mga villagers ko po yan. Yes, 10 sila. Unahin natin yung katabi ko, si Sylvia, si Snooty, si Shreb, tapos si Poncho, si Melba, si Lopez, si Julia pala to. Si Sylvia yung kangaroo, si Julia tong pika. Tapos si Eugene, si Charlie, saka si Agent S. Yan po sila. Si Charlie siya yung pumalit kay Eddie. Kasi gusto ni for yung bear na yan, si Charlize. So, okay, let's fly. We're gonna fly, yeah. They're gonna go extinct. Tatawa ako sa ni Wilbur at Orville. We're gonna fly sa Konoha! Yan, Konoha, Japan tayo. Konoha, Japan. Okay. So, mga kachorba, okay, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. Ayan po ang aking YouTube channel. Pakihanap niyo po yung YouTube ko, channel ko, ang pangalan ko, Beverly Suarez. Yan po yung itsura ko. Okay? And click the subscribe. And do subscribe. Click niyo po yung subscribe button. Just to support my channel. Thank you! Ayan. Tapos yan po, pangalan ko, Beverly. Okay. So, right now, ayan, Animal Crossing. I'm so happy. Ganito na yung yung overlay ko dito sa OBS. OBS yung una kong ginagamit talaga. Uy, anong items to? May pabingo. Pabingo Kamayora. Ay, gusto ko yan yung yung sa lababo. Parang gusto ko magtayo na school. Hindi naman ako sa mga itsura ng mga pupunta dito ng ganda. Yung
tsura ko. Yung tsura ko, hanash ka girl. Haggard ka. Wala kang damit. Okay, ayun. Natutuwa naman ako. Okay. Ang tagal. Dali na. Mario items on 25. Oh my god, I'm here! Antique bed. Puro mga antique to. Antique wardrobe. What's this? Dartboard. Ito po, yan. Ano ba yan? Harang kayo. Harang pag girl. Kaya na ng itong what do you need? English and Science. Hindi na daw nakakaano. Ang daming pumupunta. Ang daming pumupunta. Ay, ayos na pala siya. Okay yung buhok niya. Okay yung buhok niya. Tagal. Ang tagal. May mga nagko-contact na sa akin na streamers na like yung page nila. Kasi hindi po talaga ako nag-stream. Nag-record ako, yeah. Nag-record ako and then upload. Pero yung stream, tingin ko hindi kaya ng computer ko. At saka yung streaming device ko, hindi niya kaya. Kasi naglalag siya. Sa internet ko rin niya kaya. Pero converge to. Converge na fiber. Fiber. Converge na fiber. Charot. Converge na fiber. Dapat papakabit na ako ng PLDT kahapon eh. Kaso yung brother-in-law ko, kailangan daw sa pangalan niya. Sabi ko, ika-cancel ko na. Kasi may GoMo SIM naman ako. Comment-down mo lang ako, okay ba yung GoMo SIM? Is it okay? Yung GoMo SIM mo yun. Bunk bed. Parang mga home items tong mga nandito. Kasi hindi ko pa siya nagagamit. Kasi nung dumating siya, may internet na kami. Ang saya mo, Converge. Parang si Converge talaga, pinagastos muna niya ako bago siya kaya natin yan. O, diba? Char. Uy, hanata. Whatever. Nakaganon siya. Nakaganon siya. Sana okay na to si Epic Delta kasi nilalagnat to pa rin kahapon eh. Kaya di siya nag-stream. Ano ba sila? Okay, black and white, girl. Oh, it's a kitchen island. The kitchen is so island. Teka, parang gusto ko nito, kitchen island. Kaso, mini fridge.
Ito, two-door fridge kasi social tayo eh. Pwede ko bang ipagtabi? Hindi kasi kung may ano na ako. May ganyan na ako. Ito na yung kitchen ko. Hindi ko na kailangan ito, diba? Diba? Drop ko kasi mabait akong bata. Pucha, saan pwede? What? Hindi pwede mag-drop? Okay, dahil hindi siya pwede mag-drop, wala na siya drops. Mukha na din tayo. Sulat tayo ng ano, okay. Okay na gamit. We need a dining table. Ay, ito. Palta na natin ng serving cart na puti. Tapos, may gas rin siya ko pero black. Palta na natin. Malay mo, kailangan ko. Ay, gusto ko to. This is the chair that I need. What? Then this. Papalit tayo ng mga mga puti sa lahat ng gamit. Lecture holders. Study chair. I want the piano. And chair na puti. Wow, grand piano I also. Adapt me lang. Ay, ano tawag nun? Blacksburg lang ang peg mo, Bev. Oh, it's Imperial bed. Nice. Imperial dining. Imperial low. I like this pink one. Ito. Maganda tong wall na to. Ano to? Effects rack. Cat tower. If I have a cat. And that's it. Hindi na po lahat. Ano natin dala ko? Teka, dartboard. Saan ko lalagay yung dartboard? Parang ayoko na yung dartboard. Double door, kitchen island, serving cart, gas range. Oo nga eh. Den chair. Oo nga eh. Study desk, lecture hall desk, study chair, upright piano, double sofa, kimono, climbing wall, candy machine. The goals. So, gagawa ako ng classroom sa isang part na naman ng island ako maglalagay ng classroom. Ang gulo na ng island ko. Teka. What if, kasi marami ako dong mga festival chorbanes. Ano kaya kung anuhin ko? 4, kain ka na.
anak ko ayaw kumain. Ano kaya kung tanggalin ko yung isang festival doon na decors. Tapos palitan ko yung lecture hall. Para ko lecture. Kailangan ko ng chairs. Kailangan ko ng chairs talaga. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kailangan ko pa ng 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa na upo na lamesa. Tapos, 2, 4, 6, 8. 2, 4, 5. Lecture desk hall. Tapos, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 na chairs. 12 na chairs. Yeah, 12 chairs. Pero dapat magkakapareho yung chairs. Dapat yung table din magkakapareho. Paano pag may hindi magkapareho din? What shall I do? Kaya napaisip ako eh. Kasi siyam lang to eh. So, sa siyam na to, papalitan ko ba siya? Isip ko nga papalitan ko eh. Kailangan ko na upuan eh. Paano yun? Napaisip eh. Kaya hindi, naisip ko paano nga ba? Or, apat na lang. Para 2, 4, 6, 8, 8 upuan. 3 pang tables, lecture hall, tapos 8 upuan. Yeah. Ang tagal ko mag-isip. Ano lahat? Island to island, private jet. Saya mo, girl. Di pa dumadating isa pang order sa Shopee. Ang tagal niya. Nasa Marikina hub na daw siya. Bakit kaya? Ano kaya nangyari sa kanya? Nauna pa yung isa. Shopee. To receive na eh. Nasa Marikina hub na eh. Ayan. Nagtuban kasi ako. May study desk kasi ako dito. Ito, bench pala siya. White and black. So, black chair. Yun pala yun. So, hindi ko kailangan ilagay hindi ko kailangan dalawahin yung aking charot. Yeah. Na-figure out ko siya. Kailangan ko lang ng blackboard! Tapos kailangan kong ibalik ulit isang chair. Kasi isang study chair ko. Ang tagal.
Hmm? Do you need my help, be? Okay. Yeah. Ay, hindi. Kailangan ko yung study chair na ano, isa pa. Nasaan siya? Yes, yes, yes. Kasi dadalawahin ko yon. Kailangan pa ng isa actually. Ay, hindi, hindi. Tama, tama. Dalawang study chair. Isang den chair. Okay. Isang study desk. Sa kapalitan ko. Tapos, apat na yung ano. Yes! Yes, study chair na lang ang kailangan ko anuhin. Kailangan kong tingnan. Hmm. Hmm. Bilisan niyo na. Para makaalis na ako. Punta ako sa isang stream. Sa isang treasure island. I can't help but to amaze. But to amaze my work. Dito, yung work na ginawa ko dyan sa overlay layout ng ano, ng Animal Crossing. So, yan. Diniskartehan lang na lang natin yung ibang chan. Personalize yan. Pero itong mga borders na to, yung mga icons sa YouTube, subscribe, yung mga lines, mga boxes, kaya na-download ko kay Kenacon, ha? Okay, nag-search lang ako sa Google ng Animal Crossing Overlay Free Download. Ayan. Puros PNG yung mga yan. Maganda naman na PNG tayo. PNG. 1, 2, 3, 4. Bakto, kada pulot mo may ano, may ano, dating. So, ayan, dapat apat ang lecture hall desk ko. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Dapat ang aking chairs. Yeah, paano yun 8? Ilan lang yung chair dito? Kaya makuha ko silang lahat. Ganun. Diba? Sige, combine na lang natin yung brown. At saka yung beige. Yung brown at beige. Para makompleto yung 8. Medyo araw. Starting the sun. Oh, I like her outfit. Si Buns. Oh. She's 10. Naka-10 siya ngayon, 10. Ayun na. 1, 2, 3, 4. Ah, ano ba? Grabe. Ay, sige na please. Grabe. Hindi ako makaano. 4. So, 8 nga 2, 4, 6, 8. 8 nga kailangan ko eh. Gusto ko makita ilan na yun. 4
pa lang yata yung share na nakuha ko eh. Bilis na. Ay nako, nakakaloka. 30 minutes na ako. Ayoko pa naman humahaba yung recording ko ng sobrang haba. Kasi mabubore yung audience. Ay! Okay. Ang tagal. Lucky Ghost. Si Salem. Hindi. Lucky Ghost vintage siya. Ghost yun. Review from Ireland. Ano na, people. Oh, isa siyang devil. Uy, alam niyo ba? Manood kayo sa Netflix ng So As Above, So Below. Grabe. Documentary siya. Siyempre yung mga actors na talaga hindi yung totoong tao, pero documentary siya. Totoo talaga ang hell at may gateway talaga ng hell. Nasa ilalim talaga. Mga cages, tunnels, ganyan. Wells. Okay. I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano lang kailangan ko. Tapos, okay. Ano na? Ito. Ay, pwede dito. Wow, cow. Ito na lang. Isang ganyan. So, may lecture bench. Teka. May kapartner sila na desk. Ay. Bakit nga ba? May isa pa akong study chair. Ah, yes. Kasi dalawa. Yeah. Gets ko na gets kasi. Double sofa. Dito ko siya lalagay. Lalagay ko yun sa taas. Okay, now that I have these. Nabaliw eh. Kailangan ko ng admin server.
Hintayan ako. Oh my gosh, sana hindi mag-close tong magpag yung niya, stream niya, kundi mawawala lahat ng pinagkukuha ko. Sayang. Susuot ko na yung aking susuot ko na yung aking XP Pen na gloves, pen tablet gloves. Ayan. Kasi magle-lecture ako mamaya. Lecture tayo ngayon, lecturean. Lecturean. Chan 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 chan. Parang chan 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 chan. Parang chan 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 chan. Parang chan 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 chan. Laki no? Namumukha ako dito. Dito ako scribble. Scribble? Natanggal siya. Natanggal siya sa pagka niya. Charot. You can access your mouse if you prefer to like okay, pero ako, na siya, heard ko na, samid tuloy ako. Scribble. Consider in respect. About who I am, but consider in respect. But about you around the world. Trying to get to a man. Maganda nga yun. Tapos pinanood yung So Above, As Above, So Below. Narinig talaga yung lagok ng tubig eh. Sorry. Main kasi ako ng daing. Kate. Ang ganda niya. Documentary siya. Tapos, panoorin niyo na rin siguro yung I Know What You Did Last Summer. I Still Know What You Did Last Summer. Okay. Thriller siya. Thriller talaga. Yan. Tapos na. What? Ay, sana pala nag-ganito tayo. Ang last ng trip ko. Oh, school desk. Diba? Meron pala dito. Ang charot. Dito ako sabagay lecture naman siya. Okay lang din. Sige, okay lang. Sa picture, dapat maganda upuan mo. Pang gaming. I think I'm okay with this. Okay na yata ako. Wala na akong gustong makakuha. Siguro golden nuggets na lang. Oh my golden nuggets. May mga isda. Paano yun? Salta natin yung ice cream ko dun sa bahay. May toilet siya. May toilet siyang Oh no, encoding overloaded. Char. Sabi niya. Tapos biglang nawala. Sabi niya lang, tapos biglang nawala. Dali! Ewan ko lang maging successful pala to, no? Sana pala gumawa ako ng ganitong layout. Hindi na sa OBS, sa na. Diretso na dun sa Prism Studio. Hindi ko siya masyadong gamay eh. Gusto ko lang itong kasi
Dito ako nagamay talaga. Dito ako nagsimula siya sa rin ng Maxburg. Tapos, pinuntahan ko, lumipat ako ng OBS Studio kasi nag-error sa akin sa Manicam. Ang galing eh, may account ako dun eh, binili ko yun eh, noon, nung nag-online teaching pa ako. Tapos, ayun, si OBS, medyo nag-error siya, alam mo yun, encoding overloaded. Yung settings ko na mga So, kailangan ko talaga mag-upgrade, maglagay ako ng video card. So, wala tong video card, Ryzen 3 lang naman kasi to. Sabi niya. Cute. Kaso pag nag-i-upgrade ko siya ng bonggang-bongga, bili ako ng bagong gaming PC, wala pa akong budget. Kung makabili ako, bibigay ko to kay Bea. Kay Bea na tong desktop ko. Wow! Ganun. Wow! Sa'yo na talaga. Oy! Sabay-sabay silang nag-aanuhan, oh. Ang kulit. Ano to? Pinball machine. Ang ganda nito. Parang gusto ko to. Wait, padaanin mo ako. Grabe you, ha? Nagkano na ako dun eh. Extract. Home Mommy from Fam Jam. Press mo na here. Hoy, grabe sa sunflower. Sunflower girl, favorite flower mo. Grabe si sunflower eh. Sunflower. My sunflower. In fairness, mahal yun ah. Hirap kasi magpatubo ng sunflower talaga eh. Meron mong patubo, besh. Ay, ayan, tama na to. Hindi na ako maghahanap kasi this is enough dahil, oh my god. Ay, ko, baka magloko na naman yung pagsasap recording ko nito. Uwi na ako. Uwi na talaga ako, besh. Uwi na ako. Mag-decorate na ako dun sa island ko. Alisin ko yung isang doon, festival. Na ang dami kong festival na pinagpwestuhan. Hahanap nila ako ng pinaka pangit kong design ng festival. Tapos doon ko, saka medyo malawak yung space para doon ko ipapalit itong lecture hall. Okay, hindi na. Uwi na ako. Map. Ano ba? Is this a TV? Hi, and thank you for having me in your Konoha Island. Thank you po. I'm leaving also. Sige na, ipalib nyo na ako. Well, thank you so much, Epic Delta, sa pag-stream mo. And patuloy ka mabigyan ng maraming stars para makabuo ka ng maka-purchase ka na ng maka-purchase ka ng bagong camera mo. No? Ito, nagtsatsaga ako sa aking webcam. Na C970, 920, 720, 270. Ewan ko, kalimutan ko na yung ito. Basta Logitech. Mura lang to. Pero okay na sa akin yung linaw niya. Caribel Slang, girl. Uy, ako rin. Lalabas na rin ako. Labas na rin ako. Sige na, palabasin mo na ako.
Tignan mo, wala nang tao dito. Ako na lang. I want to go home. I wanna go home. Yan, makikita nyo na yung itsura ng island ko sa top view. Sa lahat ng mga pinag-update ko doon. Yan ako siya. Ang tagal eh. Tagal ba ako bago makalanding eh. Okay, and hindi ka na nakalakad, girl. Ayun po, sige, mag-closing remarks ako. Nakawala ko ng item. Wait, you can't talk to me right now. So yun, thank you so much po for having me at sa panonood nyo po dito sa akin. Manatili po kayong maingat. Mag-ingat po lagi tayo sa kanilang mga kaya. So thank you so much. Yes, Sylvia later. Okay? Supportan niyo po yung channel ko. Please do like this video kung nagustuhan nyo. Kasi bago yung totoo talaga ako bago yung layout ko eh. At kung natuwa po kayo sa pangunguha ko ng mga treasures, okay? Please do subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe and click the bell icon to be notified whenever I upload new videos. Once again, this is Beverly Suarez. Thank you for watching everyone po and goodbye!